everyone! Welcome back to my channel. And this is your host again, Rose Kaiko. Ayan, na-miss nyo ako, Char. Well, for today's video is magtuturo ako kung paano tayo mag-cash in. Yes. So, kung paano natin lalagyan ng laman ang wallet natin. Char. Then, I mean, magka-cash in tayo sa Grab wallet. Yes. Yung iba kasi, nagka-cash in sila through 7-Eleven o kaya doon sa mismong driver. But since na under pandemic tayo, under pandemic pa rin kasi ang situation natin, hindi tayo, ang Grab kasi ngayon is cashless pagdating sa sa Grab car. So hindi sila talaga tumatanggap ng cash. Pero yun, ganun talaga eh. So kahit pa yan, Grab taxi man yan or hindi sila natanggap ng cash. So, dumating ako sa punto na kailangan ko talagang gawin na yung mag-cash in sa Grab wallet ko. At syempre, ang naging method ko is again online. So, ginawa ko siya from BDO to Grab. Yan. Dito sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa yung pagka-transfer or pagka-cash in sa Grab wallet. So, kung gusto mong malaman ang solusyon sa iyong Grab wallet, panoorin mo ang video ito hanggang sa huli. At kung magugustuhan mo to, don't forget to click like and subscribe to my channel para lagi kang updated sa aking mga video. Here's the procedure. Okay, let's start. Open natin ang ating BDO Mobile Banking. And then, mag-login tayo. Well, for me kasi ginagamit ko is yung fingerprint. So, yan. Okay. Lalabas ngayon yung account mo. And then, click mo yung send money. And then, punta ka ngayon to another local bank. Then proceed without a template and press continue. Then transaction type, credit to other bank, transfer from, click mo kung saan account mo kukunin, and then kung magkano ita-transfer mo. Sa akin for today's is 1,000 for this video. And then, choose mo yung Grab Pay. Ayan. Sa destination bank. Grab Pay Philippines. Okay. And then, punta ka ngayon sa account number. Make sure yung account number na yan is yung cellphone number na gamit mo dun din sa Grab mo. Okay. Kung ano yung gamit mo doon, make sure yung ilalagay mo. Then, receiver's details. Receiver details is yung name mo. Okay, for me is yan. Last name, don't forget to fill up the last name. First name. And then the middle initial. Okay, and then also your cell phone number. Make sure ilalagay niyo yung phone number is yung ginamit nyo sa Grab. Okay, and then ano ba yung template name? Yun yung para mas madali nyo ma-notice, ma-recognize yung template name. Grab Pay na lang para mas mabilis. And you can edit anything sa template na to para mas madali nyo siyang maintindihan. Then, ayan, i-review mo lang kung ano man yan. Dapat mo i-review. Lahat ng details, i-review mo. Okay. And then, click mo na yung yung confirm.
Yan. Di ba? Nakalagay pa, template description is required. Huwag kalimutan, cash in na lang. Then, click mo yung confirm. Yan. And then, maglalagay sila ng verification. So, i-check mo mabuti kung okay na siya. At tama na, click mo yung continue. Pero kung hindi, back mo lang din. And then, Viola, money sent successfully. So, check natin real time din sa GrabPay natin, ha? So, ayan. Okay, punta tayo ngayon sa ating GrabPay. Yun. Shoot. 1,000. Okay, ayan. Nakita nyo naman kung paano yung ginawa ko. No? Napakasimpleng step. Parang 1, 2, 3 lang yung step niya. At ang hair ko ay kaba siya. Yun. Hindi, I mean, kung nagustuhan nyo yun, di ba? Ang dali-dali lang niya. Ang dali lang niyang gawin. So, yung procedure lang is, ipa-follow nyo lang. So, yun. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag kayong mag-hesitate mag-leave ng comment sa aking comment section. At the same time, please don't forget to click like and subscribe to my channel para lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you!